Good day mga idol! Gusto mo ba ng top brand na sasakyan dito sa atin sa Pilipinas at balak mong maglabas ngayon? At syempre isa sa mga criteria mo, gusto mo maporma, matibay, premium ang datingan at syempre yan po ang Nissan Motors mga idol. Kita naman po yun, napaka-elegante nitong kanilang top of the line Nissan Patrol Royal. Mga idols, kung gusto nyo pong maglabas ngayon, meron silang mga all-in promo kung saan free na ang ating chattel mortgage, yung ating LTO registration at comprehensive insurance. Aba mga idol, magandang best deal ito, no? Kaya ready mo na mga idols ang inyong requirement, gaya ng proof of billing, proof of income, bank statement, at tutulungan kitang makasecure ng iyong unit. Yun mga idol, nandito tayo ngayon sa Nissan Pangasinan. Ayan. So, update ko kayo sa presyo ng ating mga model nila dito para ngayong month, para makita natin kung magkano na ba yung presyo at maganda ba yung mga offer and discount nila rito. Alright, let's go. Punta na tayo sa loob. Tingnan natin yung mga presyo nila dito. And unahin na natin mga idols ang kanilang SUV model Terra Sport 4x4 automatic, unit price 2,469,000, 20% down payment, all in 198,000 at 5 years to pay 50,983. Next model version, Terra BL 4x4 automatic, unit price 2,409,000, 20% down payment 228,000 at 5 years 49,744. And next version naman natin, Terra BE 4x2 automatic, unit price 1,969,000, 20% all in 98,000, 5 years 40,659 pesos. Next EL version 4x2 manual transmission, unit price 1,709,000, 20%, 78,000 pesos, 5 years naman 35,290 pesos. And mga idols, pag ang color na napili nyo ay Aspen Pearl White, may additional kayong 15,000 pesos sa ating unit price. Mga idols, kung gusto nyo ng cash payment at gusto nyo ng discount, again, pwede nyo akong i-PM sa ating FB page, Boyd Salavarria, at tawagan nyo rin ako or i-text sa ating number 0917-310-5125. Tutulungan ko kayong makasecure niyan mga idol. And kung gusto naman po maglabas ng pickup, syempre ang kanilang iconic at pinakasikat Navara model, meron tayong Pro 4X automatic 4x4, unit price 1,811,000, 20% all-in down payment 128,000 at 5 years naman 37,396. Siyempre meron din tayong Navara BL version automatic din 4x4, ang unit price 1,701,000, ang ating 20% all-in DP 198,000, 5 years 35,125 pesos. So para naman sa ating BL Caliber model automatic 4x2, ang unit price naman 1,521,000, all-in down payment 188,000, 5 years to pay 31,408. At sa atin namang BE model Caliber version automatic 4x2, unit price 1,381,000, all-in down payment 88,000 at 5 years 28,517. At para naman sa ating BE version Caliber manual transmission, unit price 1,291,000, 88,000 ang down payment at 5 years 26,658 pesos. And syempre, meron din tayong EL version manual transmission 4x2. Ang unit price naman yan 1,071,000 pesos. Ang ating all-in down payment 168,000 at 5 years to pay 22,000. Syempre ang ating top of the line, ang Nissan Patrol Royal Automatic. May unit price tayo na 4,758,000 at ang ating 20% all-in down payment 498,000. Sa 5 years to pay 98,250. And pag pearl white ang inyong napiling kulay, yan po ay may unit price na 4,773,000. So 15,000 additional cost yan. And para naman sa engine specs ng ating Patrol Royal, meron tong 5,552cc displacement. Yan po ay V8 engine, double overhead camshaft with direct injection gasoline. At pagdating naman sa ating mga features, first class itong ating Nissan Patrol Royal na to mga idol. Meron tong 12.3 advanced touchscreen display para sa ating infotainment at audio. Siyempre pa, complement na rin dyan ang kanilang Boss premium speakers. Ganun kaganda yung magiging sound system natin dito. And with intelligent key system, press mo lang yung button, pwede mo nang i-open at i-close yung kanyang mga tailgate para dito. Kaya perfect tong ating model na to para sa mga businessman o celebrity or politician, ano? Kung gusto na ng luxury at comfort. And next model naman natin, Nissan Almera
BL Turbo CVT. Unit price ito 1,149,000. All-in DP 58,000 at 5 years to pay 23,126. Kung kayo po ay naghahanap ng 5-door sedan, meron din tong version na BE Turbo with CVT transmission. Unit price 1,059,000, 20% all-in DP 38,000 at 5 years 21,868. Aba mga idols, very affordable ang kanyang mga down payment all-in na yan. Kaya napakaganda ng deal na to. Almera 1.0 liter EL Turbo manual transmission, may unit price naman na 839,000 at 20% all-in DP 98,000 pesos. And kung ang hanap naman nyo ay electric power, meron tayong model ng Nissan Kicks BL Automatic, unit price 1,539,000, all-in down payment 68,000 at 5 years to pay 31,779 pesos. Aba, tignan naman po yung kanyang front face, ang forma talaga. Next model, Kicks e-Power BE version, ang kanyang unit price 1,429,000, all-in down payment 58,000 at 5 years 29,508 pesos. So itong ating mga model na to mga idos, electric power to, kaya talaga napakaganda ng performance ito. Napakatahimik at quiet ng kanyang engine. Next model naman natin, ang e-Power BE version automatic, unit price ito 1,339,000, 20% all-in down payment 58,000 at 5 years 27,649. Para naman sa ating EL version na automatic, unit price 1,239,000, 98,000 ang all-in down payment at 5 years 21,661 pesos. And syempre kung gusto naman po ng MPV pang pamilya, 7-seater, meron tayong model dito, Livina 1.5 liter BL version automatic, unit price 1,229,000, DP nito 48,000 at 5 years to pay 25,378 pesos. Ang ganda rin ng design nitong ating Livina na to, Meron tayong version na BE automatic din, unit price 1,169,000. Ang all-in down payment nito 38,000, super low down to, Napakaganda. 5 years 24,139 pesos. So mga idols natin, kung gusto niyo mag-apply ng ganitong model, PM nyo lang ako, tawagan nyo ako sa ating number at tutulungan ko yung makasecure niyan, magandang best deal para sa inyo. Ang next model naman natin, EL version automatic, unit price 1,129,000. Ang all-in down payment 108,000 at 5 years 23,000 para naman dito sa ating model na to. Siyempre meron din itong manual transmission, unit price naman 1,049,000. Ang all-in down payment 78,000 at 5 years to pay 21,661. And next model naman natin, kung gusto nyo pang pamilya, pang business, urban, premium, automatic, unit price 2,040,000. Ang kanyang all-in down payment 188,000 at 5 years 42,125 pesos. Again mga idols, ito perfecto pang business, pang travel natin, mga kasama natin ng pamilya natin. Kung gusto nyo maramihan kayo, yan po, talagang luxury din ang datingan itong ating premium na to. Meron tong high headroom at talagang maluwag yung ating pinakaupuan, talagang comfortable tayo dito. At syempre pa itong ating urban premium mga idols, ang kagandahan dito, yung kanyang mga luggage, pwede nating i-fold yung mga upuan sa likuran. Mas malaking compartment para sa ating mga luggage, At next model, ating Urban Premium manual transmission, unit price 1,980,000. Ang kanya namang down payment 178,000 at 5 years 40,886 pesos. So meron tayong automatic at manual. And next naman, ang Urban GX Van manual transmission, 1,760,000 ang unit price, 20% all-in down payment 198,000. 5 years naman, 36,343 pesos. At kung gusto naman yung urban na 18-seater manual transmission, ang unit price naman ninyon, 1,550,000. Down payment, 98,000 at 5 years, 32,006 pesos. Siyempre mga idols, kung gusto naman ninyo, urban din na 15-seater manual transmission, 1,540,000 ang kanyang unit price. 98,000 ang all-in down payment at 5 years naman 31,800 pesos. So marami pong version itong ating urban na to. At kung gusto naman 12-seater, unit price 1,790,000, all-in 358 at 36,962 ang kanyang 5 years to pay. Yan po mga idols yung mga model po ng Nissan Motors. Kung gusto nyo pong bumili, tutulungan ko kayo dyan mga idols. PM nyo lang ako sa ating FB page, Boyet Salavarria. At text at call nyo ako sa ating number 0917-310-5125. Mga idols, siyempre, huwag niyong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel at like and follow niyo yung ating FB page. Sana po makatulong sa inyo itong ating feature na to.
And shoutout sa inyo mga idols. Lagi po kayong mag-ingat. At ciao mga idol.